Okay, part 2, Santa Fe. Alam nyo na po yung shop na yan, yan. Dito po tayo ngayon. Na last touch po sila rito. Pinakamasakit na nangyari sa kanila. May problem na po dati. Sa kanila lang po inabot. Ito yung naging problema nito. Yan. Putulan sila ng paa. Yan. So ngayon, medyo maselan to. Bubuksan natin to. Tingnan natin kung saan nag-penetrate yung corrosion nya. Sana di umabot sa loob. Pero ito kasi nag-lost communication na siya. Tingnan natin kung mare-repair. Kasi kung di na mare-repair to, magpapalit talaga. Is the moment of truth. Tingnan po natin kung aandar na to. Repair na po namin yung sa ECU. Nagawa na namin ng paraan. Tingnan po natin nasa ng kanyang susi. Push tayo pala na. Sorry. Ayun, oh, may Check engine lights. Come on, then no blinking. Tingnan po natin kung i-start. Alright. Yan. Cranking lang po siya. Tingnan po natin yung error code. Ayun po, bale pass no fault na po tayo sa engine control. Tingnan po natin kung i-start. Start na po mga sir. Start na po siya. Then wala po siyang check engine. Alright. Santa Fe po ito na 2014. Alright. Then turn off po natin ulit. Turn off. Then turn on. Start po natin. Start. Alright. May start na po. Yan. Then na-fault po tayo mga sir. Okay. Convincing. Thank you. Thank you Lord. Wala ko naman maayos. Running again. The immortal Pac Malupets. Alright. Running siya again, once again. Okay na. King na naman. Baka naka-cheaper yan, Kuya Boyet. Shoutout naman. Yan, cheaper automotive specialist yan. Programming. Yan, magaling yan. Kuya Boyet. Shoutout. On. Yun, may check engine na po siya. Tapos may engine control na po. Ayan, engine control. Pass no fault. Dati po lost communication. Start. Ayan, umandar na po. RPM. Alright. Okay. Good job. Amin wala na pong gagalawin. Yan, nakakabit na po lahat. And then scan lang po namin, verify po namin yung error code bago namin iiwan. Tingnan po namin kung aandar, kung may errors. Bale. Ulit on. Check pa rin po ng dati, may check engine siya. Start po natin. Ayun. Bale po, wala po siyang check engine. Then check po natin yung error code niya. Ito sa pinto kasi itong triangle sa hood. Okay. Okay po, bale rescan po natin ulit. Wala po siyang indicator sir. Yun lang kasi nakabukas po yung hood. Baga back po natin siya. Reading codes, pass no fault po lahat. Wala po tayong error code. Clear po tayo lahat sir. Ayan, okay na po. Turn off ko po ulit. Aircon, check po lang natin yung aircon. Aircon tayo, aircon. Kung functional ang aircon.
malamig na po siya. Bukas po yung aircon natin, then off po natin siya ulit, off, on. Yan po yung TEF light nya, umiilaw po yung TEF light. Then on natin, on siya lahat. Then start. Ayun, gumagana na po. May RPM na po. Wala po siyang error. Clear na po lahat. Thank you po. Hello, good day po mga sir. Muli, andito po tayo sir. Nag-rescue po tayo dito sa shop na to. Malaking shop po yan. Ayan, bali hanggang doon. Ito po talaga regular customer na namin. Once na magkaroon sila ng trouble, tawag, ayan. Hindi ko na po sasabihin kung ano pong shop to, pero hulaan nyo na lang po. Yellow, kulay yellow. Alright. Ito po problema po nito, na last touch po sila. Nangyayari po, nag-PMS lang sila and then may nasira po sa ECU. Hindi naman po nila kasalanan kasi dati na pong corroded yung ECU. So ngayon, yun po naging problema, kaya nawalan po siya ng andar, nawalan siya ng cranking, nawala po yung check engine niya. So ngayon, binalik na po natin sa lahat. Dati, ito, bale ito safe na po yan, kahit alog-alogin yan, alog-alogin, okay na po yan, di na maglulusyon. So ginawa na po natin siya. And then, checkin po natin yung kanya pong diagnostic report. Wala na po siyang error codes. Alright. Tingnan natin, verify natin kung may error codes pa siya. Error codes natin, all clear po. Ayan, all clear na po tayo. Then wala siyang warning lights, maliban dito kasi nakabukas yung hood natin. Ayan, pero wala na siyang warning lights. Gana na po lahat. Thank you mga sir. Hyundai Santa Fe 2014. Yan. Okay, thank you po. Pa-subscribe na lang po sa channel natin sa YouTube. And paki-follow po yung natin. Para po in case na magkaroon kayo ng same issue, baka po makatulong sa inyo to. And then para mas paano po namin kayo, tingnan po namin kung hanggang saan pumabot yung video namin. Amen. Tingnan po namin kung saan pumabot yung video namin. Thank you po mga sir.